client na bago kayo magsisimula, kailangan na siya ngayon ng clearance. Okay, nakasiya tayo. Itong main rod, pati yung mechanism po baklas. So, okay, mapagpalang araw guys, meron tayong client na Bungo, okay, Kia 3.0. So ang gagawin natin ngayon, basic tutorials pa rin, mag-assemble ako ng engine. So samahan niyo ako guys sa simpleng tutorial, although hindi natin mabidyoan step by step. Mahalaga makuha nyo lang yung pagkakayari, yung basic pointers pa rin. Okay, so ano ito, Kia na Bungo 3.0. And then gagawin namin, ikakabit natin yung kanyang buong mechanism. So dinukot lang natin to, hindi na natin tinanggal yung kanyang engine block. So ipapakita ko sa inyo yung paano siya i-assemble. Okay, so simple lang naman to, basic lang naman to guys, pag medyo may alam lang kayo. Pero pag hindi nyo ganun kabisado, okay lang yun, kasi ano naman umaga nag-aaral pa lang na yung isip natin kung paano natin sistimahin yan, kung ano yung mga basic pointers na dapat natin malaman. Okay, so simulan natin. So let's start, let's do it. Okay, so una natin gagawin guys, mag-set up muna ako ng piston ring. So pag bibili pala kayo ng piston ring, kailangan Japan brand yan, either TP o NPK. So yung mga brand na Japan, yung TP maganda rin yan, saka yung RIK mas matitibay yun guys. Ito mahal to, nasa mga 3,000 plus ito, 2,900 yata ito. Yan, yung yan. So set up ko muna yung mechanism niya. Hindi na kami papalit ng conrod bearing dahil nagpalit na ako nito. Hindi ko lang na-video nung nakaraan. Dinukot ko pa rin to Okay, kasi nga ang may-ari nagmamadali, so kailangan din na dukutin na lang. So wala ibang way para is dukot. So although mas maganda yung pull out, pero pag pinull out mo kasi yan, ang mangyayari diyan malaking trabaho, yung oras, time consuming. Pero ito kasi mabilis ang gawa lang ito. Depende sa may-ari. Ito pinadukot lang sa atin. So kaya gagawin natin, dinukot na natin. Kaya kita nyo sa ilalim, ayan, open na. Okay, so malinis na rin yan. Tapos okay na rin yung buong system. Okay, so sige, kakabit ko muna yung mga piston ring guys. Pag nakabit ko na yan, balik ako. Okay, sige. So bago kayo magsisimula, kailangan bago nyo ikabit yung piston ring dito, kailangan sukatin nyo muna mismo yung piston ring doon sa liner kung ano yung gauge na dapat mong ilagay doon. Kasi minsan almost setting. So dapat niyan 00 sana. Pero pag 00 baka mag-overheat. So kailangan mong ibitaw na clearance yan guys is 13. Ayan So hindi klaro. Ayan. Pero yung klaro. 13. Sorry, di talaga siya klaro guys. Ayun. Ayan Yan. Yan 13. Okay? 013 mm. So yun ang ilalagay nating clearance ngayon. So since sinukat ko ngayon, nilagay ko na dyan yung Okay, so ayan So kailangan yung oil ring. So kailangan pumasok yung 13. Yun, pasok yung 13 guys, pero sikip siya konti. So sikip siya. So kailangan siyang bawasan. So dapat ito 13 talaga to. So sikip siya, so babawas pa kami. Okay, so try natin yung number yung top, yung number 1. Ito. So magkakabit kayo nito sa piston, kailangan nakatap yung light letter or yung number. So may letter ba kayo nakikita sa dulo? Wait, pati yung ilaw. Ayan Ayan, malabo, hindi makita. Oh, hindi makita talaga kahit wala ng ilaw. Ayan Ito. Ayan T. Ang number niya is, ang letter niya is letter T. Minsan number lang yan ito. Yan. Yan ang kailangan mong makita sa Ibig sabihin, pag may number o letter, yan ang top. So nakaganon siya. Hindi siya pwede ikulob. Kailangan nakatihaya siya. Okay? So yun yung mga basic pointers guys. So ikakabit ko muna. So ang problema nito is tapos ayan, gaganyan mo lang, salpak mo lang yan para makakuha mo yung pantay niya. Yun. Tapos pantay na siya. So bibigyan mo siya ngayon ng clearance ng 13. Pasok sa 13 guys. Okay yung 13. So ibig sabihin okay yung niya, setup niya. So ngayon nagkaka-diferensya na lang sa
oil ring. So babawas tayo guys. Okay? So set up ko muna yung buong mechanism para may makulit diretso tayo. Okay, sige. Palang araw guys, si ating chief mechanic, si Payat. Okay, so joke lang to guys. So ngayon, ang gagawin natin ngayon, basic pointers pa rin. Turo ko sa inyo yung pag-assemble ng makina. Dukot system. Dinukot lang namin yung kanyang mechanism. So nagpalit na kami ng piston ring, bago na yan. Tapos pati yung kanyang conrod bearing, bago na rin. Piston pin, nagpalit na rin kami. Check natin pin, nagpalit na kami. Ito yung piston pin nya. Ito yung bushing ng piston bushing. Ayan o. So pinalitan na namin kasi nga tawag niyan. Clanking, maingay na masyado. Piston pin knocking na siya. Kaya kailangan nagpalit kami. And then isa pa, once na pigado na yung ano mo guys, ito mangyayari pag nag-overheat ka o nagkakaroon ka ng problema sa piston pin knocking. So ito yung magiging posibilidad na magiging mangyari. Sisirain talaga yung ano mo, piston. So pag nasira yan, automatic na yan, knocking talaga na malakas. Tsaka magwa-black smoke na yan. So hanggang masira yung liner. So far yung liner nito, yan, wala pa man sira. Matibay yung liner Japan. Kung titingnan mo siya, meron siyang mga gas-gas. Pero okay yan kasi hindi naman siya, na-chrome na kasi ito Nilagyan ko itong hado engine treatment. Tapos yung sugat niya, hindi na siya malalim. Napantay niya na yan guys. Napantay niya yung mga gas-gas. So ganun kalupit yung hado natin. Okay, so basic pointers pa rin. Turo ko sa inyo anong gagawin natin. So ang ikakabit muna natin is yung piston. Ayan, so ikakabit muna natin yung piston number 4. So ganun pa rin, basic pointers pa rin guys para makuha nyo yung system. Okay, so magkabit kayo nito, kailangan yung tinuro ko, may tutorial akong ginawa dito. Kailangan yung timing nito, may nagtanong sa akin yung piston ring ba, may timing din pala yan. Sabi ko meron, kasi pag once na mamali ka paglagay nito, ayan, nalagay mo dito sa may tapat ng piston, may posibilidad na mag-blow by yan kasi nga malapit na siya dito sa may oil. Yan oil niya kasi yan lalabas yung oil. So kailangan nandito sa skirt nakatapat. Yan, so dito, tapos sa likod, tapos harap, yun ang setting niya. So itong sa gitna, sa likod naman dito na nakalagay. So ito dito, itong oil ring, piston ring na oil ring, tsaka itong sa top niya, so dapat nandito siya nakatapat. Okay, so sige, set up muna ako guys, tapos balik kayo pag maglalagay na ako dun. Okay, so ayan yung setup guys. Yung sa gitna, nasa gitna okay, nasa skirt nakatapat, kabila naman ganun din sa skirt din yung ano niya, yung dugtungan. Yan, hirap talaga pag mag-isa ng kamay mo. Okay, so setup na yan. Lagyan natin ng compressor. Ayan, piston ring compressor. Sige. Okay guys, so na-set up ko na. Ayan, so nakapasok na yan dyan. So ilalagay na natin doon. Okay, so mahirap talaga mag-isang kamay lang guys. Yan, so ilalagay ko muna doon dahil medyo mahihirapan ako pag maglagay ako dito. Mahalaga makuha nyo lang yung basic pointers. So kailangan meron kayong piston ring compressor. Okay, sige. Okay, so nakabit ko na guys. Hindi ko na nabidyoan pero okay na. So, sige. So sa ilalim tayo. Check natin yung timing sa ilalim para makita nyo akwal. Ilaw. So okay. So ayan. So number 4. Tapos yung marking nya ito. Ayan, tapat din doon sa kabila. Doon din. Okay, para lagyan mo ng oil. Sige. So kapitan natin naman yung uno pagkatapos sa kakapila. Mga temperature si Payat, nagangisi. And so okay, nakapit na guys. So gawin natin, kakapitan natin yung number 1. So ready for preparation na tayo. Let's go, sa taas tayo. Okay, so sunod natin gagawin is yung uno. Tres. Hanap tayo ng uno guys. Tres, dos pala yan. Ito yung uno. Yan, okay. So uno. Sige, ganun pa rin. So set up po muna pagkatapos balik tayo. Okay. So maglalagay tayo guys ng oil. Sige pre. Tao to. So lapit yung konti. So ilalagay natin guys yung piston number 1 na ang kanyang running mate is piston number 4. So sa ulo tayo maglalagay. So same pa rin. Yun, palamanan mo talaga yung ng oil para sureball talaga na Okay. Tapos yung setting niyan, yun, ito, yung kanal, dito yan.
yung isa sa kabila. Dapat hindi dito sentro ha, dapat dito sa skirt, tapos yung isa sa kabila. Ayan. Okay, tapos yan sa gitna. Ayan. So hindi dapat nakatapat dito para wala blow by. Dapat sa skirt siya nakatapat. Okay? Gagamit na ngayon ng compression compressor. Okay. So ilalagay natin guys. Yan. Yun. Ayun. Okay. Tapos ipapantay mo to. Okay. So number 1. Okay, so kailangan nakatapat yung timing mark niya. Ilagay mo ilaw. Yan. So itong yan yung marking niya na yun. So, ibig sabihin niya nakaharap yan sa piston 1 or sa crankshaft pulley. So ganun ang forma. Yung gap niya, boss. Diyan brada. Nice. Okay. Sige. Yan. Sentro. So, kung maaari, dalawa kayo, isa sa taas, isa sa ilalim. Sentro, Brad. Okay. Tapos, lalak yun ngayon yung pin. Okay, sagad na yan. Tapos, pantay yun, oh. And then, sige, tulak ko na. Okay. Okay, ganun lang kasimple. So, tapos na tayo. So, maglalagay lang ng bolt sa ilalim, tapos, okay na. Ito, Brad, oh. Saan? Oh, may oil na yan. Ito yung ano niya rin, yung makinis pa rin ang ilalagay mo, ha. Okay, so ang gagawin natin sunod, dito naman tayo. Okay, so piston number naman tayo guys. Piston number 3 tsaka number 2 ilaw. Okay, so tanggalin mo natin ito, lagyan natin ng mga oil para sureball talaga na ano, basa siya ng oil. P. Tayo mo na yung ilaw. Okay, P. Saka kayo maglalagay ng ano, blood bearing. Saka sureball. Same pa rin ito sa ano, kanina, ganun pa rin. Kailangan mo munang basahin ng oil. Yan, para yung kanal magkaroon ng maraming oil. Tapos i-coatin nyo guys. Yan, para malakas yung ano, ibig sabihin may oil na siya agad. So ganun pa rin setup, patapat lang. Okay, ilaw, madilim. Yan. Okay, setup pa rin, ganun pa rin. Yan. Tapos compressor. The 4 minutes and 17 seconds. Okay, P. Okay. So okay na, Brad? So lagyan mo natin ng oil. So kailangan basahan ito ng oil, basa siya. Okay. Yan. So basa ng oil guys. Sunod, ganun pa rin yung timing niya, kailangan nakaharap siya sa uno. Yan. Okay. Brad, ayan na. Okay. So set up na siya. So kailangan pantay para diretso. Okay. Tapos ipitan para sureball. Okay na. Sentro? Oh, sentro. Okay, so saka mo nung pabok ko. Okay. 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 Okay, number 3 na tayo. Okay. Oh, Ilaw. ilaw.
Excuse me. Okay, nasa. Okay, tara. Set up. Okay, Yeah. fire. Yeah. Okay. So, we are done. Okay guys, so tapos na tayo sa piston. So, maglalagay na tayo ng ng lock. Okay. Ano ba yan? Okay na. Okay, so nalagay na natin yung mga piston. Ang gagawin natin, iikot na natin, mapabalik ito sa top para yung position niya naka-timing na siya agad. Okay? So, tingnan nyo yung mechanism, may mga marking ako nilagay dito. Sarili kong marking para hindi ako malito. Yan. So, yan yung mechanism niya guys. Sige, so ibabalik na namin, tapos balik ako maya pag natapos na yung power system. Linaw. Okay, so ang gagawin natin ngayon guys, maghihigpit na tayo ng connecting rod bolt sa pinaglagay natin lahat ng mechanism. So ang higpit na ito nasa mga 100 lang yan or 110 o 90. So kailangan meron kayong torque converter ito. Okay, so kailangan standard yung torque converter nyo para accurate talaga yung birada doon. So sa mga marunong na hindi na gumagamit ng torque converter, pero mas maganda talaga yung mga meron kang torque converter para pantay talaga yung higpit ng bawat isa. Okay, so maghihigpit muna kami guys, tapos meron akong tutorial niyan kung paano hinigpitan namin yung bolt, yung torque range. So lahat ng video ko na general overhaul meron talagang may yung tutorial. So ito ang gawin namin dahil overtime kami. So ang gagawin namin, ihigpit ko na dito lahat guys para dito na. So balik ako guys pag naigpitan ko na lahat, okay? So shout out Brad. Shoutout sa mga nanonood. Salamat sa subscribe. Subaybay sa Cars Killing TV. Okay, good. Salamat. Okay, sige guys, balik muna ako guys magtatapos. Ayan guys, so makikita nyo paano yung higpit. So kailangan may torque range. Ay, kung yung spot ko. Saan? Ano sa ligado nakasaksak? Siguro din mo yung kasaka. So, bigay mo dito is 110. 100. Pag mag-higpit kayo dito sa niya, sa mechanism. Once ang problema is piston pin, ang ano ko sa inyo, ang problema niya na nag-knocking talaga guys. Pag ang problema piston pin, so mas maganda talaga magpapalit ka ng piston pin tsaka pushing. Okay, so ayan na yung mechanism. Okay, yan, 110. Okay, good. Kabila. Ilan yan? 110. 110. Oo. Okay. Kabila. 110. 110. Oo. 120 natin. Kaya pa? Okay. Yan, 120. Okay, good. 120. Yan. 120. Okay, tama na yan. So, ilan yan? 80? 100. Okay. Ilan yan? 100? 110? Okay, 120 ah. 120. 120. 20. 120. 20. Okay. Okay, okay. Pila? Oh. Oh, 120. 120. Okay, so lang, 110, 110, 110. Ano ba? Yan. 110. 110. Sige, ano? 120. Last. Paisa. Okay. So, 120 guys, yung higpit. Okay. Yan, 120. So, ibig sabihin lahat yan, 120. Yung kanyang connecting rod bolt sa kanyang cap. Okay. So, balik nyo guys pag natapos namin pag set up lahat. Same lang sila halos. Sige.
Okay, so naigpitan na namin, inigpitan ko na to. Ano to guys, 200 yung torque nito. So may ganun kasi sa akin kung ilan ba yung torque range ng main cap. So ang ano nito is 200. Ito naman is 120. Ay sorry, ito yung kanyang kanyang connecting rod. So 120, lahat yan 120. Okay, tapos 200 naman tong kanyang main bolt. Okay, so sige, so sa taas na kami, tapos ano pala, basic pointers pa rin kung titira kayo nito. Kailangan yung timing naka-set up talaga yan. Kailangan nakaharap talaga yan yung dalawang marking niya dito. Pag magkamali kayo, magkakaproblema. Okay, so same lang din dito lahat yan. So pag magdudukot kayo, ganito talaga mangyayari. Dukot, medyo mahirap lang siya. Kasi mas maganda talaga yung pull out kasi matanggal mo mismo itong main rod, pati yung mechanism buo, backlash. So mas maganda yung tira, mas malinis. Okay, so akit muna kami dito sa taas guys. Ang gagawin namin dito doon is magkakabit na kami ng cylinder head bolt. Okay? At kanyang cylinder head mechanism. Sige. Okay, so overtime tayo ngayon guys. Anong oras na? Gabi na. Gabi na naman. Gabi na naman. So, joke lang. So, ang gawin natin ngayon, maglalagay tayo ng gasket cement. Okay? So, ito yung lalagay natin ng gasket cement guys. Shellac. So, kailangan semi ano lang siya. Semi-fluid na hindi siya makapal yung viscosity, manipis lang. Tapos maglalagay tayo doon, maglalagay naman tayo dito at dito rin, lalagyan din natin yan para maganda ang labanan. Okay? So set up mo, bago kayo maglalagay, gagawin nyo muna, i-set up nyo muna yan ng maayos. Yung head gasket, kung ano yung plaster, yung magandang plaster niya. So ang magandang plaster niyan guys is ganyan. Yan o, yun. Yan. So, ganito ang forma. Bakit? Kasi nandito yung supply ng oil. Ayan yung supply ng oil, oh. Sorry, ayan. Ayan ang supply ng oil. So, ganyan forma niya. So, ibig sabihin, maglalagay ka, pag ganyan, pati haya. So, ang gagawin mo, igaganyan mo dito. Yun. Tapos, diyan ka maglalagay ng gasket oil. Para pag meron na siyang gasket oil, na meron na siyang shellac, yung gasket cement, pag ginanon mo, akma talaga. So maglalagay mo tayo dito guys, bago doon na maglalagay. Okay? Sige. Okay, so maglalagay na tayo dito guys para spread na tayo. Okay. Manipis lang para para maganda yung kapit. Hindi sobrang kapal. Nagkakaroon siya na mag-spill siya, so kakalat sila. Tama lang. Okay, hanggang sa matapos. Ayan. Pag matapos na to, doon naman tayo maglalagay sa cylinder head gasket. Yan. Okay, so doon naman tayo sa gasket. Maglalagay ka naman dito. Manipis lang din. Yan. Kabilaan ang lagay mo dito guys. Punuin mo yung bawat gilid niya. Okay, so malapit tayo matapos guys. Yan, fast forward lang natin ng konti para dire-diretso na tayo. Okay. So ito yung lagayan ng ito yung supply ng oil pressure. Okay. So tabla natin. Okay. So ayan na siya, oh. Yan, ang basa ngayon, itatakbo, gagano nyo. Yan ang forma. Okay? So ngayon maglalagay tayo ng gasket cement, gasket cement. Okay, ngayon maglalagay naman tayo sa kabilang side. Tandaan nyo, ito yung kailangan, tapat talaga yung supply ng oil. Ito yung supply ng oil guys, oh. Minsan pag nangyayari, pag yung oil spill lumalabas sa radiator, ibig sabihin ito yung bitak. Ito tubig to eh. So dito yung bitak niya, tumatawid yung oil spill papunta dun sa radiator. Dito, kaya nangyayari, lumalabas din sa may radiator. Ibig sabihin, may bitak yung mo, gasket mo papunta doon sa Okay, so ganoon sa simple. Okay, so tapos na tayo. Ngayon, maglalagay naman tayo ng gasket oil sa cylinder head. Ngayon dito naman tayo guys maglalagay sa cylinder head. Inano ko na to, sinek ko na to, wala problema yung hindi naman siya nagpiso o nagbingkong yung head.
Kasi naka-overheat ito dahil nga ano, marami ng problema. Piston pin knocking. Pag piston pin knocking, magpalit ka talaga ng ano guys, ng piston pin, bushing. Pag mga piston pin knocking na problema. So, puso mo to hanggang matapos. Okay. So, yan na siya guys. Lapit na. Okay. Okay. So, ilalagay natin guys. Kabit natin na doon. Okay. Ha? Yung kayo sa sentro. Asa. Yung guide. Sa. Okay. Sa. Huwag mo ganun yung para di man. Asa. Yung sabi, hindi walang spot. Video ko kuya. Yun. So medyo nagkahirap-hirap guys dahil medyo mahirap talaga. Ayan. Kailangan sentro na siya. Okay. Okay, so ayun na guys, nakabit na namin. So ikakabit naman natin is yung mga cylinder bolt na siya. So kailangan na sentro talaga para hindi matupik yung kanyang cylinder head gasket. Okay. Yun. So sige, ilalagay muna namin yung mga bolt. Okay, so kakabit na natin guys yung rocker arm. Yun. Yan. Pero nakalimutan natin yung push rod. Okay, palang araw guys, meron tayong tutorial basic pointers pa rin kung paano mag-re-retiming ng Kia Bongo 3.0 na injection pump type. Okay, so samahan nyo ko sa maiksing tutorial kung paano natin makukuha yung mga basic pointers ng pag-timing. So ang ginawa namin guys, tinanggal na natin yung kanyang mismong valve cover, timing cover nya. So labas na lahat ng timing gear sprocket nya. So ang gawin natin ngayon, pupunta tayo sa ilalim. So tatanggalin natin lahat ng mechanism uli, tapos i-retiming natin para tumapat yung mismong kanyang setting doon mismo sa loob. Okay, kasi nagdukot kami nito, tinanggal na namin, meron ng head, nakapit na namin yung head, tapos ang gagawin na lang, i-timing na lang ng actual talaga doon sa ilalim para makakuha talaga yung buong system. So basic pointers pa rin guys, samahan nyo ako sa simple tutorial. So let's start, let's do it, come on. Okay, so ang issue ngayon is bakit. Okay, so ayan na guys, nandito tayo sa ilalim. So ang setup niyan kung bakit mo dapat i-timing. Halimbawa, nag-top overhaul ka, tapos naka-timing ka na sa pag-top overhaul mo. Ngayon ang ginawa mo, naikot mo accidentally yung crankshaft na hindi mo alam kung kailang ikot ka. Tapos maglalagay ka uli ng natawag na cylinder head. Ang mangyayari niyan guys, simple lang. Hindi na yan mag-aakma yung timing yan. So hindi na yan naandar ng maayos. Either magpapalyar yan o late na yung sabog ng kanyang krudo. So once na magano na mangyari guys, magkakaroon na ng problema yung makina mo. Hindi yan naandar. So anong gagawin mo dyan? So kailangan mo siyang i-retiming. Okay? So sa mga nagbaguhan na nagtatap overhaul, kailangan talaga ingatan nyo na hindi nyo na uling maikot pa yung crankshaft. Lalo na pag timing gear ang tinira nyo. Kailangan nakatap na agad yan, automatic yan. So nakalangan ang number 1 piston naman, naka-firing, naka-fire stroke position. Okay, ngayon pag naikot niya ng 3 beses, 4 na beses at hindi mo alam kung ilang ikot mo na nagalaw yung crankshaft, so wala kang ibang gagawin kundi maggagawa ka ng timing. So i-retiming mo ulit yung kanyang timing gear set, okay, para wala siyang palyar. So yun ang pag-uusapan natin guys sa simple tutorial na to, yung pagka-setup. So makikita niyo naman yung niyan, mechanism. Ayan. So wala sa tamang setup yung kanyang timing. So hanapin natin yung kanyang mga timing pointers. Ayan, so isa na yan, di ba? Kita nyo na, meron ng isa. So ito, so yan, kailangan magtatapat yan dito. Okay, so ito naman, kailangan mong itapat yan dito. Okay, so ito naman, itong gatla na to, kailangan mo namang itapat yan dito. Dito naman sa main crankshaft. So una nang gagawin, ito, kailangan natin nakaset up yan. Okay?
Tapos ito ganun din. Ayan. Tingnan nyo. So yan, wala hindi nakatapat kung saan sa dapat itapat. So dapat nakatapat yan dito. Yan. So yan, tandaan nyo. So ang gawin natin ngayon, gagawin natin isa-isa. So ano ko muna, babaklasin ko muna to para itapat natin isa-isa. Okay, so balik muna ako guys pag matapat ko na yung buong makina, yung buong gear sa kanyang position. Okay? Sige. Okay, so ayan na guys, na setup na natin. So ang gawin natin tirada, ito. Kita nyo. Itong mark na to, ito yung papasok dun sa crankshaft. Yan. Ito naman, yung marking na yan, ito naman yun sa may ano niya, sa kanyang post rod camshaft. Ayan itong dalawang butas na to rito. Ito dito tatama to sa isang butas na to. Ito naman, doon naman sa kanyang balancer. Dito mamaya kung ilagay natin. Okay, sige, so isasampak ko to guys. Unang-una yung setup, ito muna ang crankshaft. So kailangan mag-setup kayo ito, kailangan patatapat talaga doon sa sentro. Kumbaga trial error muna kayo. So hindi ito pasok, kabila. Yun. Isa pang gear. Yun. Okay, so mamaya guys, pag makabit ko na lahat, ano ko sa inyo, ilapit natin, okay? Okay, sige, ikot mo Brad, 19. Oh, tanda lang, okay. So, nakabit na natin guys yung timing nito, yung dalawang dot, nakatapat sa unang dot. Ito naman, dalawang dot, nakatapat naman sa main, chassis ng isa. Wala problema kahit hindi siya nakatap kasi mahalaga makuha mo lang yung timing nito. Okay na yan siya. Okay, so hindi na mahalaga kung nakatap yung mahalaga yung timing mark sa pull talaga. So ngayon dito naman tayo sa kabila. Yan, yung dot na to dapat tatama to doon sa sa may dito siya tatama sa idler tensioner timing gear, yung isa na to. Ito. Ngayon, isa na yan. Ito naman, ito. Saan niyo kita? So, ito. Doon sa timing, tensioner gear. Yung isa naman ito. Dito naman yan sa, dito. Okay? So, sige. So, trial error lang yan. Maggamit kayo ito. Medyo, lang siya. Tricky lang siya, guys. Hindi siya ganun kadali. Daw. So balik ako guys kasi nakabit ko muna. Okay guys, so nakabit ko na yung buong mechanism. So ayan na yung niya. Ito yung timing niya. Ito. Isang dot, dalawa naman dito sa tensioner idling gear pala tawag dito, idling gear, dalawang idling gear. So ang timing mark niya tatlo, 1, 2, 3. So yung isa dito, dot lang isa, dito naman sa kanyang sa kanyang push rod camshaft, sa push rod dalawa yung dot, so mag-aakma dito. Ito naman kung titingnan nyo, 1, 2, 3, tatlo yung timing niya kasi tatlong gear ang itatiming niya. So ngayon ito naman idling gear na to, dalawa lang yung timing mark niya kasi nga dalawa lang yung itatiming niya. So dito dalawa yung dot, ito naman isa, so sakto siya gitna. Ito naman isa dito, dalawa naman sa kanyang injection pump, so sakto din dalawa. Ito naman, dalawa sa kanyang idling ang dot. Ito naman isa. Okay, so ibig sabihin, yan ay setup niya. Okay, so gawin natin. Na malapitan guys. So, balik tayo guys. Ayan. Yan, nakita nyo, di ba? Yan. Sakto siya dito. Ayan o. Yung gitna niya, gitna talaga dito. Okay? Tapos, yung dito naman sa ilalim, ayan. Dalawa. Sakto naman yung gear niya ito. Ayan, kita nyo, sakto dito. Yung isa naman dito, sakto naman siya dito sa gitna. Tapos yung isa naman dito sa idling gear, tapos sa kanyang injection pump. Ayan, kita nyo, sakto naman siya, pasok naman siya doon. So, ibig sabihin, okay yung tira natin. So, ang gawin natin, ibabalik natin yung buong mechanism. Sasakuha niya na yung basic pointers guys, so okay na siya. Sige. Okay, so next step natin gagawin is kakapit na natin yung bomba guys. Ito, yung kanyang fuel, yung kanyang oil pump.
Okay, oil pressure pump. Yan. So ikabit na natin guys. Sige. Okay, so nakabit ko na guys yung ano, hindi ko pa nahigpitan yung mga bolt. So higpitan na lang yan pagkatapos okay na yan. Yan. So at least mahalaga nakita nyo kung paano siya kinabit. So ito lang naman yan. Dito dalawang bolt, tapos kabilaan din, dalawa din. Ayan, pag tinanggal mo, dalawa lang. Tapos isa naman dito. Ito naman yung supply, papunta naman dun sa buong system nya. Okay, ayan. Tapos ito naman yung strainer. So ibig sabihin dito siya hihigop. Ito yung strainer. Tapos babomba yan, dito naman yung tatapon. Ito yung low side, ito yung high side. Ibig sabihin high pressure na yan. Pag pressure niyan doon, diretso yan sa buong system, sa buong kanyang engine block. Yun ang purpose ito. Okay, ngayon wala siyang timing. Kahit magkabalik-baliktad dyan, walang timing yan guys. Okay, so sige. So sana naman tayo sa takip. Magkatakip naman tayo guys. Okay, so ikakabit na natin tong ano guys, kanyang ano, crankcase. So meron ng gasket oil yan, nilagyan ko na. Tapos meron na din siyang ano, gasket. So double ang nilagay ko, gasket oil plus ito para talagang hindi siya magli-leak. Tapos sa ilalim naman niya meron na rin siyang gasket oil. So double purpose talaga yan para pang matagalan na yun guys, na walang leaking. Okay, so sige, kabit muna. Okay, so sige, kabit muna natin guys. Ilalim. Okay, ang gabok. Sabitan ang gabok. Okay. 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 So, isa muna. Ito. Nakadalawa. Okay lang. Ito. So ayan na guys, kinabit ko muna temporarily yung dalawa dito at saka isa dito para holder. Ngayon ikakabit na natin yung lahat ng mga bolt na yan. Yan lahat dito. Okay, so at least natakpan na natin, makita nyo lang ang mechanism. Basic pointers lang, hindi na yung buong video, para makuha nyo lang yung sistema. Okay, so gagawin naman natin sa taas naman tayo pag matapos ko ng pagkabit ito. Sige. Okay, so ang gagawin natin yun guys, ikakabit natin muna yung kanyang yung kanyang rocker arm. So meron akong tips sa inyo. So ingatan niyo 'to, hindi dito mawali. Ayan oh. Ito yung kaya tawag na tappet. Yan yung tappet. So pag sa mga old model na unit, hindi sa mga truck, meron talagang piso. Especially sa mga 45-6 na makina, 40BB, yung mga Starex, Mitsubishi Adventure, yan, yung mga may mga ganito yan maliliit, pero doon nakalagay sa sa rocker arm. Ito naman dito mismo nakatakip sa kanyang valve stem. Yan. So kailangan meron yan. Okay? Sige. So gawin natin, ikakabit ko na yung rocker arm guys. Tapos ito kailangan to shoot talaga to. Pag hindi yan shoot, delikado, hindi yan maglalaro. Okay. Okay. So ikakabit ko muna to guys para balik ako pag nakabit ko na. Okay. Okay, sana makuha ko to isang kamay. Yun. Ayan. So isang kamay, hirap talaga isang kamay lang guys. Okay. So yan, nakita nyo yung paano siya kinabit. Tapos dapat yung yung push rod tsaka ito. Magkabit muna din guys yung kanya mga push rod. Yan, isa-isa. Ko na lahat. Okay, nakabit ko na lahat guys. Yung push rod, ang gagawin natin, kakabit naman natin yung rocker arm. Yan. So maglagay ito, kailangan nakashoot talaga ito dito, yung mga niya. Yan, nakashoot talaga yan, hindi pwedeng hindi nakashoot. Yan. Okay, so saka kayo maglalagay ng head bolt. Yan, lagyan mo na natin yan, Brad.
Ganun lang. Tapos, maghihigpit na. Yan. Mano-mano muna ang gagawin ng sistema dyan. Ang sistema yan, kakamay nyo muna. Pagkatapos nyo kamay, paghigpit na, saka kayo gagamit ng ratchet. Pagkatapos ng ratchet, saka na kayo maghigpit. Pag maghigpit na sa ratchet, saka na kayo gagamit ng torque wrench. Okay? So, yun ang mga basic pointers guys pag titira kayo ito. Yan. So, almost buo na siya. Sige. So, higpitan muna namin guys, tapos balikan nyo yung konti. Katapat talaga yan. Okay? Hindi pwedeng hindi magkatapat din guys. Kaya, ayan. Okay? Ayan. Okay, double check. Okay, so yung mga valve lifter, yung tapit nila guys. Sige, so ilalagay natin yung mga bolt. Isang kamay pa rin. Kita mo, sabay-sabay sila. Yun. Okay. So, hihigpit na tayo. Pagkatapos higpit yan, mag-ano na tayo guys. Maghihigpit na tayo ng cylinder head bolt. Sige, balik ako guys pag nahigpit ko na maghihigpit na tayo. Okay, so ang gagawin ko guys, maghihigpit na ako ng head bolt. So, makikita nyo, ayan, meron tayong tawag na torque wrench. So, standard yan na torque wrench. So, ang higpit ito guys, unang-unang gagawin mo, di ba kanina kinamay ko muna. Pagkatapos kamay, ang gagawin mo namang higpit, ito ka muna, yung maliit na ratchet. So, siguro mga higpit na mga 50. Pag 50 na, dun ka na mag-i-standard. Kailangan higpit ka 50, 50, 50, 50, alternate. Okay? Hanggang pagkatapos ng 50, mag-ano ka na 80. Tapos ang 80 torque wrench foot pounds, mag ka na, mag 100. Tapos 110, 150 hanggang saan umabot yung pinakahuling higpit niya. Either nasa mga 200 o 180. So mahalaga meron kang ganito, meron kang torque gauge. Okay? So yun yung mga basic pointers. Kasi kung hindi mo ma-address yung ganung higpit, ang mangyayari diyan sa engine mo, magkakaroon ng problema to. Unang-una, magliliking yung tubig kasi nga hindi pantay. Pangalawa, yung yung tawag niyan, yung knocking, magkakaroon niya ng knocking sa loob combustion chamber, fuel knock kasi maluwag. So yan ang mga nagiging problema sa mga mechanism. Okay, so higpit muna ako guys. Pagkatapos ko maghigpit yan, tune up na tayo kung paano ito i-tune up, samahan nyo ako. Okay, sige. Okay guys, so hindi na natin na videohan yung pag tune up, medyo busy tayo. Kita nyo naman, almost meron dumating kasing customer, ayun ayun, yung green na yun. So kaya na busy ako guys, so hindi ko na na-videohan to. Ngayon, ang setup pala nito, binigyan ko to ng clearance. Na valve clearance is 12 ang intake, 12 ang exhaust. Okay, so tinakpan ko na rin. So naglagay na rin ako ng temporary na tawagan na glow plug. Okay, so ang gagawin ko naman, ikakabit ko to injector. Okay, so ganun pala din yan, kabit na yan lahat. Bago ko siya ikabit, lagyan ko muna ng gasket alternator para mag-seal siya. Okay, sige, so ikabit ko muna to guys. Tapos mamaya nga konti ko na, tingnan natin kung ano yung sistema na naman. Okay, sige, kabit ko muna yung mechanism. Okay guys, so na-set up ko na lahat ng mechanism. Okay, nalagay ko na yung sa kanyang water cooling system. Tapos resetting na rin natin yung kanyang timing mark system dun sa mismo loob ng kanyang timing gear sa harapan. Nakikita nyo naman merong daan ng So tulad ng ginawa ko kanina, tawag yan yung setting. So kailangan kung mag-tap kayo, tapos naikot mo ng mga ilang ikot yung crankshaft, na aksidente na ikot mo, hindi mo alam kung sino umikot. Ang gagawin mo na ganyan is much better na mag-timing ka na lang doon. Okay? Para maganda yung andar. So okay na, set up na natin. Nakabit ko na yung mechanism dito. Lahat na natin, pati yung radiator, tubig na lang kulang. So check mo natin yung kanyang injection pump. Okay, so ayan na guys, set up na rin. Hindi ko pa kinakabit yung glue plug kasi i-bleeding ko pa yan para hindi pa yan na set up yan. So for final na yan, pag naglabas na lahat ng mga crudo dyan mismo sa loob ng kanyang mechanism ng kanyang injector. Okay, so yun na, at least na natin. So
So, kaya na-repair ko na rin yung cable. Ayan, bago nitong cable na to. Gumawa ko ng mechanism na bago. Ayan, pinturado na rin guys. Sobrang taas nga lang ng pedal pero okay lang yan. At least makakapag-rest yung paa nila dito. Tapak lang ganun. So, heavy duty yung ginawa kong mechanism para sureball talaga. So, tisado, be. Okay, sagad. Yun. So, okay yung tira natin. So, sige, balik ko mamaya guys. Pag medyo matapos ko na yung mechanism, tapos lagyan ko ng tubig, yung konti pa-antry natin. So, balik ko mamaya konti guys. So, sige. Malaga nakuha yung basic pointers. Okay, so ayan na guys, na-start ko na. Lagi may tubig na siya. Okay na yung umaandar na siya guys. So yun na yung mga basic pointers na dapat nating malaman. Although hindi ko na videoan step by step, mahalaga nakuha nyo yung tamang setup, especially doon sa timing. So like ko nasabi sa akin vlog yan, once na matanggal kayo ng head, kailangan hindi nyo iikutin yung crankshaft. Okay, kasi pag naikot nyo yung crankshaft, dalawang ikot ng ikot, di mo alam kung hindi na siya under. Mahihirapan ka na guys pag papa-under mo. Okay, so at least nakuha nyo yung punto kung paano siya tinira. Okay, so shout out muli sa lahat. Try ko muna yung makina guys. Yan, okay. So yung pagpatay ng makina, hindi na siya gumagano. So ibig sabihin okay yung tira natin. Okay, so shoutout sa lahat ng mga YouTube creator guys. Please support them and follow them, subscribe, likes, and lagi nyo supportahan guys mga Filipino creator, especially sa buong mundo na nagkalat kayo ng mga Filipino OFW, at sa lahat ng mga bagitang mekaniko, sa lahat ng mga DIYers, at sa lahat ng mga unit owner, at sa lahat ng mga sumusuporta sa aking YouTube channel. So ngayon almost nasa mga 6,300 something na tayo guys. Salamat sa inyong suporta guys sa ating mga subscriber, and then sa ating FB page almost nasa tayo. Ay sorry, 6,300 pala, 6,500 pala yung ating FB page, and then yung ating YouTube channel is nasa mga more or less mga 5,300 something guys, mga ganun na. Oo. So sige, so yun lang guys. Maraming salamat sa inyo lahat. God bless sa ating lahat. So please subscribe to my YouTube channel, comment down below, and bye bye. See you.